And guys, so ito ang tutorial kung paano magagamit ang paid fonts ng Theme Store ng A3s ng libre at hindi na kailangan natin ng i-purchase. So, dapat meron tayong Theme Store na updated, na supported ng font. Ayan, kung makikita natin, supported ng font. So, ang version niya ay 6.4, 0 beta. So, ito yung dinownload ko lang siya sa files na in-upload ng isang member natin. Pero actually, dalawa yung tao na nag-upload nito. So, yun, thank you sa kanila. Okay, kung mapapansin natin, may mga paid fonts dito. Ayan. At meron ding mga free fonts. Yung mga free fonts na download ko na siya lahat kanina. So, ayan, kung mapapansin natin, ang nakalagay sa kanila ay apply. Kasi ready to apply na sila kasi nga free. Unlike itong mga paid fonts na kailangan natin na bilhin pa para ma-apply natin siya ng hindi nag-e-expired. So, ang nakalagay lang dyan, try out kasi mga trials lang sila. So, ngayon susubukan natin siyang gamitin ng libre para hindi siya mag-expired. Kasi usually kapag in-apply mo lang yan, nag-try out ka lang, so after 5 minutes mawawala siya kasi mag-expired kasi nga trial lang. Okay po. So ang una natin gagawin, so pag na-download nyo na yung paid na font, mag-a-apply po siya ng kusa. So kailangan i-set nyo muna ulit sa default font itong Theme Store para wala pong problema. Pangalawa, so tap and hold po natin si Theme Store, off info, pagkatapos storage usage. Ayan, tapos i-clear data po natin siya. So we need to clear the data po para mag-neutralize po yung application. And then home. Okay, pagkatapos po, punta po ulit tayo kay Theme Store. Open natin sa Theme Store. Ayan, so agree. Pagkatapos punta po tayo dun sa dinownload nating font, paid fonts. Ayan. So, ang gusto ko mong gamitin dito itong Night Hello. Ayan, so click try out. So, ayan po, hihintayin natin siyang mag-expired within 5 minutes. Tapos, doon natin sisimulan yung tricks. So, home lang natin, tapos hihintayin lang natin siya. So, ayan, after clicking buy now po, so, ulitin natin siyang i-try. So, click try out. Pagkatapos home. And then, swipe po natin si Theme Store ng 3 times. So, 1, 2, 3. So, after that, reboot po natin yung device.